what up guys? It's Brian. So may lakad kami ngayon ng family. Birthday ni Papa. Kain lang sa labas. Sup dude? So yun, update ako mamaya pag nasa na kami sa mall. Kain lang. Kain! Kaingay dito sa SM. Pakaingay. Diyan. Shout out, Babe Shop. Tipo, pero dapat ba? Ay, may Zumba. Nasa SM na kami. Hanap ng pagkainan. Ayun. Kami tao kasi Saturday. So parang maraming copyright dito. Update ako mamaya pag video hindi na maingay. Game. Guys, tapos na kaming kumain. Tapos yung busog, masarap yung pagkain nila. Kung live dan takol. Long live call. Long live call. Long live. Long live ng data call. Tapos yun, pauwi na kami. Wala nang magka-close na kasi yung mall. Saan sila dyan? Oh, close na yung mall. Tapos busog na rin kami. Pauwi na. Ganda na mag-vlog. Wala nang copyright. Ito malaki mall sa secret. Tapos yun, sa may pa-play ako mamaya kung anong kinain namin. Katapos na video na ito, papakita ko sa inyo kung ano yung kinain namin. Update ko kayo. Wait. Guys, tapos na kami kumain. Busog na busog. Tapos, yun, sarap yung pagkain. Malaki yung binayaran. Si mama yung nagbayad, si papa yung nag-birthday. So, tatapusin ko na yung vlog. So, huwag kalimutan mag-like, share, comment, and subscribe. and click the like and click the like and click the like and click the bell. Don't forget to click the bell button. Peace out.